Hello guys! Welcome to Viv and Des channel! So ayun guys, ang gagawin po natin ngayon ay magtuturo po kami ng home remedy na mabisang gamot sa ubot sipon. Lalo na po ngayon guys, usong-uso po yung ganong sakit ngayong malamig na panahon. So ayun, ito po, napakasimpleng gawin lang po nito guys. Meron po tayong 4 na sangkap. Ito po yung bawang, squeeze calamansi, ginger po or luya, then oregano po. Tapos 2 tasang tubig na rin po. Siyempre po, ang unang-una po natin gagawin, ipapakulo po muna natin itong 2 basong tubig. So, ayan guys, napaka-simple lang po nitong gagawin natin. Ayan. Ayun guys, kapag kumukulo na po yung tubig, isusunod na po natin tong mga sangkap. Unahin po natin tong luya. Ayan. Then, isunod na rin po natin yung bawang. Kahit ilang pirasong bawang lang po siya. Tapos kalamansi. Ito, piniga na po namin yung kalamansi para diretso na po. And of course, huwag po natin kalimutan itong oregano. Ayan, halo-halo lang po natin siya guys. Hintayin din po siguro natin mga 2 minutes to 3 minutes po natin siyang pakuluan para lalo po siyang lumasa. Talagang lumasa po yung mga sangkap. Ayun po, paalala lang po guys ha, hindi po kami doktor or ano pa man. Ito pong itinuro po namin sa inyo based on our experience po ito. Mabisa po ito, gamot sa ubot sipon guys. Kaya ano pang hinihintay nyo kung may nararamdaman po kayong konting katinang lalamunan dyan or sinisipon po kayo, gawin nyo na po ito guys. Napakamura at napakasimpleng gawin. Based on our experience guys, talagang mabisa po itong gamot na ito. Why not? Try nyo rin po. So, ayun guys, tapos na po ang aming home remedy na gamot sa ubot sipon. Ito guys, maganda po siyang inumin habang mainit-init pa or maligamgam po. Salamat po!